we go. Hello guys, may na-trouble akong Samsung Curve TV. Bali, na-solve ko naman yung problema niya guys. I-share ko lang sa inyo to guys kung paano ko siya na-solve. Simulan ko na guys. Ang problema nito guys, good backlight pero wala namang display. Good naman ang power supply at saka main board. So dito ko nag-focus sa Ticon board guys. Inihang ko muna tong ribbon wire sa left side connection ng source panel. Ayun, umilaw yung backlight niya. I-off ko muna guys. On ko ulit. Dito sa Ticon board guys, may dalawang umilaw po dito na palatandaan na kapag walang problema yung source panel at saka yung Ticon board. Pero kapag isa lang naman yung umilaw sa Ticon board, so ang ibig sabihin naman nito is may problema yung Ticon board natin or source panel. Na-check ko naman yung Ticon board, wala naman siyang problema. Dito ang may problema guys, sa left side, sa source panel. Bali, tinakpan ko lang siya ng tape sa left side sa kung saan ang may shorted. Tansyahin nyo lang guys kung saan ang may problema. Dito sa right side guys, wala naman siyang problema. Ito yung problema niya guys, no display pero may backlight naman. Tandaan guys, kapag mag-check kayo ng Ticon board, dapat nakahang yung dalawang ribbon wire connection ng source panel. Tsaka dapat naka-stable yung voltage niya guys. Ibalik ko na yung dalawang ribbon wire guys, connection ng source panel. So isaksak ko na guys. So guys, umilaw na siya. So okay na po yung source panel. Uulitin ko guys. Nilagyan ko lang siya ng isang kapirasong tape sa left side sa source panel. Check ko muna guys kung may display na ba. Meron na guys. Lipat natin ang channel. Wala namang nang ibang kulay guys, the same pa rin sa standard niya.